Hello! Ang video natin ngayon ay tungkol sa pag-grocery. Ngayon, andito tayo ngayon sa SM Hypermarket. Every week, nag-grocery kami ng food. Tapos, every month, nag-grocery naman kami ng mga pangailangan sa laundries and H&B. Ayan po. Ipapakita ko po ang mga presyo ng aming pinamili sa pamamagitan ng vlog na to. Sana po ay magustuhan ninyo. Salamat! Itong listerine na to, mabibili mo siya ng 207 pesos, 500 ml. Meron po siyang free 250 ml. Nakakatuwa. Minsan, kailangan natin mamili kung saan tayo makakamura, mga kamami. Check this out! Bumili ako ng wipes na mga small wipes para sa aking bag ng 28 pesos and 75 centavos. Yan, dinatabihan ko na siya for the 1 month. Maabot siya sa akin ng isang buwan ng 4 na peraso na wipes. Nilalagay ko siya sa bag kahit wala na akong maliit. Lagi pa rin ako merong wipes sa bag. Itong Vernal Fabric Conditioner, 1.8 liters. Mabibili mo siya ng 229.75 centavos. Itong Vienna sausage, 39 pesos each. Pamahal ng pamahal, mga kamami. Tomato sauce, original style, 20 pesos, 50 centavos, 200 grams. Mga kamami, dinadamihan ko na for the 1 month na po namin yung stock. Itong peras, mga kamami, hilig ng aking anak kainin. Mga kamami, itong Anchor na to na-discover ko. Ang sarap sa pangluto. Lagi ko siyang kasama sa mga gisa-gisa sa lahat ng niluluto ko. Yung Anchor na yun. Ang sarap, ang linamnam, ang lasa. Mga kamami, tips lang, pag tayo namimili ng mga meat, lalo na sa mga store or grocery store, kailangan natin isaliksik maigi. Huwag tayo basta bili lang ng bili. Siguraduhin natin ito ay
Walang amoy, hindi maitim ang buto, based lang to sa akin experience. Sinishare ko lang po mga kamami. After nun, di na ako bumibili ng ready ready ng giniling. So, lagi na lang ako nagpapagiling. Yun lang ka mga kamami. Thank you. At isa pang ginagawa ko mga kamami, lagi ako humihingi ng yelo para sa mga meat or fish, sa mga wet na pinamili ko para hindi agad masira kung tayo ay magtatagal pa sa mall. So dapat lagi tayong may dalang cooler. Maraming nabibili naman na cooler na mga mumurahin lang. So lagi ko rin ginagawa na humihingi ng yelo. Okay naman sa kanila yon. Wala naman yung extra bayad, libre lang yung paghingi ng yelo para hindi masira yung ating mga wet dish na pinamili natin.